Samahan niyo ako. Tara na! Hi mga Swakers! Welcome back to my channel! So, for today's video, na-miss ko kasi mag-cooking vlog. So, ang aking content ngayon is we'll be making takoyaki! Favorite ko to and favorite to ng mga boys ko. Kaya, samahan niyo ako hanggang huli kung paano ko gagawin yung homemade takoyaki. Odessa's way, best. Mali yata yun. Odessa's best way. O, diba? Samahan niyo ako. Tara na! Start na natin ang butter para sa ating takoyaki. So, ito, 2 cups flour. Yan. And then, 2 teaspoons of Dashi. Itong Dashi, mabibili nyo to sa mga Korean and Japanese store. So, yan. Yan. 2 teaspoons. And then, 4 teaspoon of baking powder. 1, 2, 3, 4. Okay? And 1 teaspoon of soy sauce. You can use any, pero trip ko talagang gamitin ang Kikoman for the soy sauce. Para Japanese na Japanese tayo. And 1/4 teaspoon ng salt. Iodize. There you go. Tapos, lagay na natin ang ito pa pala. Pepper, mga 1/4 teaspoon. Mga 1/8 teaspoon. I-ano nyo na kung gaano ka madami gusto nyo. Okay? And then, syempre, let's add pala 3 eggs. Syempre, chinek ko muna sa ating mahiwagang ilaw kung bulok siya. Syempre, hindi. Para bago natin i-crack na diretso. Hindi, ayan, like this. So, ayan, tinignan nyo, diba? So, hindi siya dark. Ibig sabihin, fresh siya. Diba? Ayan. Ayan. And then, okay. And let's add 4 cups of water or 1 liter. Ayan. Yun lang. Madaling-madali siya, diba? I-mix na natin siya. Mix lang natin siya mabuti kasi para walang mga lumps. Ayan. Na-miss ko talaga cooking vlog kasi lately yung mga vlogs ko puro kaganapan sa aking buhay. Ayan. And kaya gusto ko to i-share kasi favorite to ng aming pamilya. Inano ko to in-introduce ko to sa aking family, like my parents. Although favorite na to ng aking mga brother and his family. Tapos, yung kapatid ko naman, si May, hindi maganda yung unang experience nila ng takoyaki. I-ano na pala natin, i-heat na natin to para, ayan, just to show you, nakabili ako ng nitong takoyaki frying pan ba tawag dito? Takoyaki pan. Yan. May nabili ako maliit. Akala ko pareho lang siya ng size sa Shopee. Ang liit pala. Gusto ko yung ganyan kalaki. Bibili na lang siguro ako next time. Pero, yan. So, I think, para sure tayo, kailangan natin sigurong strainer, no? Para walang buong
mapunta dito sa ating, yan, lalagay natin dito para it will be easier for us to cook. Yan, so, lagyan natin. Yan. Okay. Okay. Lagay muna natin dito. Yan. May mga na ano eh. Later na lang. Okay. So, ang gagawin naman natin is lagyan natin ng a little of oil. Yan. Para hindi manikit ang ating takoyaki butter. Tapos, I prepared pala yung mga toppings niya. Ay, hindi toppings tawag dyan. Ano ba yun? Yung nilalagay sa loob. This is octopus or tako in Japanese. Tapos crab sticks na nilitan ko lang siya. Tapos cabbage. So, since gusto ko dalawa yung laman, ini-slice ko pa siya na maliit. Kasi gusto ko dalawa yung ilalagay natin dito sa takoyaki. So, I think okay na. So, lagyan na natin. Yan. Lalagyan lang natin ng yung tama lang muna. Yan. So, ilalagay na natin to. So, ano muna? Nilagay ko muna is the tako or the octopus. Yan. And then, the crab sticks. Yan. Kahit anong gusto nyo ilagay, pero, syempre, mas gusto ko masarap since homemade siya at ang kakain ay ang boys ko. Yan. And then, mga shredded cabbage. Nung minsan na gumawa ako nito na walang cabbage, parang hinanap ng mga anak ko, di ba? At least healthy pa rin, may gulay pa rin nakasama ang ating takoyaki. Yan. So, once in a while, let's check. I'm using pala yung anong tawag dito? Yung chopsticks na this one. Stainless, spoon-like, fork-like. And also a butter knife. So to check kung we have to flip na. Pwede pa naman.
Yan, so, somehow, almost cooked na. So, medyo yung pinakahuling part na ilagyan natin, yun yung dapat nasa ilalim para mas maluto. Yan. Para luto hanggang loob. Pero hindi siya yung para mang chewy pa rin yung loob. Tapos yung labas, konting crunch ba? Ganon. Yan. Almost done na siya. You can also use barbecue sticks. Pero mas komportable kasi akong gamitin tong bread knife o butter knife and chopsticks na. Pwede rin yung ordinary chopsticks. Yan. Siguro after this batch, pwede na natin i-prepare yung lalagyan para pakita ko sa inyo. Okay. Yan, almost done. Diba? Mas nakakasigurado pa kayo malinis at masarap ang inyong takoyaki. Diba? Ngayon, mukhang luto na. Pwede na natin hanguin. So, patay muna natin. Mamaya na ako magluluto ng next batch. Ayan. Ayan. May pagka-crunchy siya. Ito na siya. Umuusok-usok pa. So, i-garnish na natin siya. First, ang lalagay natin is the sauce. Ako rin gumawa nito. If you want, you can check my croquet vlog. Yung takoyaki sauce or tonkatsu sauce, yun din yung gamit ko rito. Sarap siya. Okay? So, yan. Kung gusto nyo mas marami, pwede. Kasi, hindi naman natin to ibebenta. Next is the Japanese mayo. Okay. Medyo konti na kasi siya. Lagay naman natin siya ng how do you pronounce it? QP? QPI? Basta kung ano man yan. This is the Japanese mayo. Yan. And since gusto ko mas masarap, lagyan natin siyang cheese sauce. Ayan, nalaglag. Diba? Yun ang maganda pagka homemade. Diba? Ayan, sarap niya. Ayan. And then, lagyan natin ng Bonito Flakes. Konti na lang eh. Kasi masyado mabenta dito sa bahay. Gusto-gusto ng mga anak ko. So, sprinkle some Bonito Flakes. Yan. And the Kizami Nori. Para siyang yung nori malalaki, pero ano na siya, nabili ko lang din siya. Pero kung wala kayo nito at meron kayo yung malalaking nori, i-cut nyo na lang. Yan. Okay? Taste. Pero, mainit pa yan eh. Yan. Diba ang ganda? Wow! Tikman na natin. So, yan. Diba? Hindi ako magaling mag-chopsticks, pero try natin. Yan. Sana hindi ako mapasok. Umuusok pa siya. Hindi kayo mapasok. Yung dila ako nito. Bango niya.
Tikman na natin! Diba? Ang sarap! Bango! Swak na naman tayo! Sa lasa, sa sarap, sa ganda. Try nyo na to. If you have any questions tungkol dito, just comment down below. Okay? Sa mga subscribers na patuloy na nanonood, thank you very much. Sa mga viewers na hindi pa nakasubscribe, please subscribe, like, share this video, and hit the notification bell para sa mga upcoming videos ko. Ma-update kayo. Okay? Kaya Swakers, sak sa lasa, sak sa sarap, sak sa ganda, matutuwa ka pa! Thank you for watching. God bless. Mwah!